Lahat ng GCash ko mga aji, tatlo. Lahat yan, max out yan lahat. So ginagawa ko ngayon mga aji, direkta nasa bangko yung lahat ng pera ko. So pag pinagtabi tong dalawa, tignan niyo yung paa. Kahit mabalahibo yung katawan, pag yung paa niya ganito, yan o. Baby, anong ginagawa mo? Ha? Ano? Tumataya na naman. Tumatalpak. So, swerte ako ngayong araw eh. Tignan mo ba naman oh. Ang aga-aga. Oh, 2,000, 1,000. Oh, 8,800 na yung pera natin dyan. Tapos, ano pa ano? Nakapag-cash out pa ako kanina ng 10k dito. Bukod dito mga aji, nanalo na ako kaninang umaga no. Yung mga fight 90 plus kanina. Alas 4 ng madaling araw kasi ako nagising mga aji. So panalo ako doon. Tumaya ako ng 5,000, tapos tumaya ako ng 2,000, 2,000, tapos 1,000 ulit. So cash out na ako ng 10,000, nag-iwan lang ako ng 2,000. So 2,000 natin, 8,000 na naman. Dahil yan sa lailig natin. Saka mga aji kasi ano, diba dati mga aji nagpakita ako ng pera parang almost nasa 200,000 yan. Ngayon kasi mga aji, nag-withdraw na lang ako nung kailangan ko. So ito mga aji, malutong-lutong to. Yan. So 20,000 to. Dahil to sa online sabong mga aji. So ginagawa ko kasi ngayon mga aji, hindi na ako nag-withdraw ng maraming pera kasi nga delikado nga naman mga aji kung magdadala ka ng maraming pera. Ang akin ngayon, diskarte ko. So rekta sa bangko. Kasi dati mga aji ganito nangyari no. So 2 months ko, February, March, lahat ng GCash ko mga aji, tatlo. Lahat yan, max out yan lahat. So ginagawa ko ngayon mga aji, direkta nasa bangko yung lahat ng pera ko. So mag-withdraw ko ngayon, ito na lang, 20,000. So 20,000 na to siguro, mga pang 1 week or 2 weeks siguro. Pangbayad na ng kuryente, ganun. Basta ipon lang tayo ng ipon. Tapos ito mga aji, no, yung link yan mga aji, ano pang inaantay nyo, no? So tayaan nyo na, magtayaan na kayo, mamili na mga kusunadan yung gagamba or manok or kung ano man. Basta yung link ko mga aji, nasa baba yan, no? So kung gusto nyo na swerte talaga ayo, so mag-register kayo dun sa link. Then next nun, open nyo yung link ng app, then mag cash in na kayo no. So huwag kayo mag-alala mga aji, kahit maliit yung puhunan nyo. Meron akong mga laro dito mga aji na nag-start ako ng 300 lang. 300 lang. 3 fights yung 300 ko mga aji, 2,000 na. So meron tayong mga laro na ganun no. So taya kayo dun sa Liamado, pwedeng ganun. Maging 500 or 600 yung pera nyo. Sunod all in nyo ulit. It's either sa Liamado ulit o doon kayo sa Diado. Pakiramdaman nyo na lang no. So sa gagamba mga aji, yung alerto na gagamba, 90% yan talagang mananalo yan basta alerto no. Alert, mabilis. Sa manok naman mga aji, kung sino yung agresibo, talagang yan may kalalagyan yan. So ito mga aji no, ipapakita lang ako sa inyo kasi request nyo no. Request nyo. So paano ba malalaman kung bago yung gagamba? Ganito. So kasi nagpakain ako kanina mga aji, nagpakain tayo ng gagamba, painom tayo. So ito mga aji, ganito kasi yan no. So pakita lang natin yung mga gagamba, mabilisan lang. Itong mga gagamba na to, mga luma na to, 2 weeks na. So hindi ko maano na bago luma no. Pero mako-compare natin kung ano pa yung pwede at ano yung hindi na. So ganito yan mga aji, kasi tinignan ko na to kanina. Unang-una ito. So papakita lang natin ha, mabilisan lang. So ito mga aji, pag binenta sa inyo ng ganito to, pwede pa to. Yan o. Tignan nyo galawan na ito mga aji. Ito yung kahapon na nanalo no. So wala man lang galos ito. Ang lakas na gagamba talaga na ito mga aji. Kahit i-hack fight ko to no, na 9 Gs siya, lalaban ko to. Kahit 9-10 yung sizing no. Kasi malakas na gagamba to. So ito yung tignan nyo yung galaw nyo. Tignan yung galaw ng gagamba. Yan o. Hop, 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 hop. Oy, dito. Napakalakas na gagamba no, napakakapal. So ito, pag nakita ko ng ganitong gagamba, pwede pa to. Pero ito mga aji ha, sabihin ko lang sa inyo, kasi itong mga gagamba ko magto 2 weeks na no. Kung lalaruan namin is hack fight dito or derby, itong lahat ng gagamba na to, kahit gaano kaganda itong mga gagamba na hawak ko ngayon, yan yung kasi nagpapakain tayo, kahit gaano kaganda to, dito sa amin mga aji, reject na to. Kasi ganito ang kalakalan sa amin. Lahat ng mga kalaro namin dito mga aji,
Yan, maglalaro tayo sa Marbel or Jensan, Pulumulok, nasa ganyang mga area. Mga kabangga namin dyan mga aji, nag-champion na ng bawat area nila. Dumadayo ng Davao, dumadayo ng saan ba to? Sarangani. Lahat yan mga aji, nung mga nandito, kasi active yung palaban sa amin dito. Nasa 10 or 15 kayo dyan na magbabangga-bangga kayo. Tapos ang entry sa derby yan, mga 10 or 8. Ang dami yan mga aji, halos lahat ng kalaban mo dyan, champion na yan, saka matatagal na sa gagamba. And mga kalaban natin dito mga aji, lahat yan, halos lahat may tato sa kamay ng mga gagamba. Dito yung tato, may tato dito, may yung sasakyan nila, may mga gagamba na tato. Alam mo yan, lahat yan mga aji, mga veterano na yung kalaban dito. Kaya pag ganito yung gagamba mo, nasa 2 weeks na siya, or 3 weeks na, tapos kakalabanin mo yung 3 to 4 days na fresh na gagamba, galing ng bundok, tapos ang kakapal pa, siguro 80% yung chance ang, hindi naman sa 80%, kumbaga pag parehas kayo ng conditioning mga aji, parehas kayong malakas na magkondisyon, malakas yung gamot nyo, bigay mo na sa kanya yung buong 100% na potential ng gagamba niya. Talagang may kalalagyan yung gagamba mo, kasi nga unang-una pundo na ng load yung gagamba mo or nailaban mo na nung una. Kumbaga sa ganun mga aji, dapat fresh din, no? Lalo na pag mga dayo, lalo pag derby, dapat fresh lahat ng gagamba nyo. So ito mga aji, sa galaw okay pa to, walang problema sa galaw, matapang yung gagamba. Pero itong gagamba na to mga aji, hindi ito yung pandadayo namin. So kami, kunyari kami, dadayo kami ng Sarangani, dadayo kami ngayong Sabado, kukuha kami ng gagamba niyan mga Tuesday. So yung Wednesday niyan, pakain lang kami ng Tuesday or Wednesday na, then straight na yan, Thursday, Friday, Saturday, rekta yan, load yan mga aji. Then Linggo, laban kami niyan. So yung gagamba talaga niyan, dapat twice a day mo siyang malabas, mapaarawan mo, mapainom mo ng tubig, pag puncher mo, pag load mo, nasa iyo na lang kung anong diskarte mo nun. Kasi kanya-kanya naman tayo ng diskarte kung paano natin pinapuncher yung gagamba, paano tayo mag-pointing ng load. Yung iba kasi mga ganito mga adya, yung ibang gamot, sobrang lakas niyan. Yung iba naman, alam mo yung gamot na hindi basta-basta siya kumakagat, no? Ang gamot na yun talagang patong talaga na 3 days. Meron naman kasing gamot na sobrang lakas, na ang ginagawa naman nila, kahit first load pa lang, sobrang tapang na ng gagamba, pero madaling masira yung gagamba nila. Hindi mo pwedeng salpakan ng pang-4 na load yun, kasi yun, crampings na yun, makapit masyado. So yun ang hindi ko trip na gagamba, yung sobrang kapit, no? Crampings, kumbaga sa ano. Sa amin naman, nangyayari yun, pag naglaps kami, hindi kami nagpakain ng gagamba. Ngayong gabi, kunyari, naludan ng ngayong umaga, pagkagabi or pagkahapon, hindi namin napakain. Matik yun, so sira yun. So yun lang mga aji, no? Nagbigay lang ako ng idea sa inyo, kung paano tayo magkondisyon ng gagamba, saka paano yung itsura ng luma sa kabago. Ito, mabilis ang comparison lang, no? Luma sa kabago, pakitaan ko kayo. Dali, ha? Kasi kumakain yung gagamba natin. So ito, okay pa yung galaw niya, no? So nakikita nyo naman sa kamay ko mga aji, kumakain niya, no? Okay pa yung galaw. Pero ito, luma to mga aji, pero malakas na gagamba to, no? Yan, medyo kalbuhin na. Pero alam nyo naman kasi na maalaga tayo sa gagamba mga aji, kaya kahit luma siya, matanda yung itsura niya, malakas na gagamba pa din, no? Kasi nga okay naman. Tapos ito mga aji, tingnan nyo, luma sa kabago, no? Comparison lang. So ito halos same size to. Tignan nyo yung galaw ng gagamba. Ito mag 3 weeks na to, 2 weeks or 3 weeks na, pero ganito pa rin yung galaw ng gagambo. Pwede pa namin idayo kung tutuusin, no? So yun ang tignan nyo. Pero ito lumang gagamba na to, kaso lang hindi kasi nai-stress yung gagamba, kaya fresh pa rin tignan, no? So dito yung kasama natin mga aji, kasama natin doon na malakas tumalpak. Dito yung dito barbaro natin. So dito yung kasama natin mga aji, no? So yan, no, tignan nyo, makikita mo yung luma mga aji. Yung paa niyan sa Sabong International, no, ganito ang diskarte niyan. So pag pinagtabi tong dalawa, tignan niyo yung paa. Kahit mabalahibo yung katawan, pag yung paa niya ganito, yan, oh, yung sa taas, yan sa baba, yan, medyo kalbuhin na. Ito hindi pa masyado. So 1 point kagad kayo sa pagkilatis niyan, no. Ito talaga medyo matanda na to. Pero sa galaw mga aji, ma-50-50 kayo dito kasi ganyan, no. Tignan niyo yung galaw ng gagamba, mapipiki kayo kasi parehas yan na malakas pa rin. Ayan, oh. So
may kalalagyan talaga. So yun lang mga Aji, no? Gusto ko lang pakita sa inyo. Tapos siguro mamaya or bukas, upload tayo ng laban nito. Mga solid na laban ng gagamba. Yun lang, again, maraming salamat po. And God bless you all.